Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon naman, ituro ko sa inyo kung paano mag-print ng PDF in booklet form. Ang advantage po nito, para makatipid na sa ink, makatipid na din sa bond paper, and makatipid na din ng oras. So ituro ko sa inyo ngayon kung paano mag-print ng isang PDF in booklet form. So yun guys. So una, mag-open tayo ng isang ipiprint natin na PDF. So, say for example, dito tayo sa module na gagamitin ko. So, itong module na to is booklet siya sa senior high school. So, tandaan, government property not for sale. So, ito ay isang booklet ng ito ay isang module ng Computer System Servicing NC2 for the quarter 1. So, government property not for sale. Okay, so ituro ko sa inyo kung paano mag-print ng PDF in the booklet form. Okay, so click natin yung print itong shortcut na ito or icon na ito, or just click in your keyboard yung Control P. So let us click the Control P. Okay, so mayroon dyan choices na ma-active na printer. So pwedeng itong EPSON or any printer na pinag-install po ninyo. Basta ang target natin sa printer na kung saan mag-set up tayo ng kung paano mag-print ng booklet form. So for example, pinili ko is EPSON L120 series and paano siya ma-print ng booklet form. Itong yung module na pinag-example natin. So una, make sure na ang page sizing and handling dito sa part na ito dapat nasa booklet siya. Sunod, makikita nyo dyan yung mga reminders niya na booklet subset, sheet RAM, and binding. Dito sa unang-una, dito sa booklet subset, unahin natin yung front side only. So, ibig sabihin siya yung mapiprint niya, yung lahat ng front na sa settings niya. Okay? So, sunod naman, make sure na pupunta tayo ng properties and pipiliin natin yung bond paper na ilalagay natin. So, say for example, pwedeng A4, pwedeng short, or pwede naman na long. So, gawin natin siya sa long. Okay, so dito sa setup na main setup na ito, pwede natin i-set din siya in sa dalawang setting. Meron standard, meron high, and meron din more settings. So, yung quality, yung speed, nandito, i-adjust natin siya. Okay? So, halimbawa kung magandang quality, itas lang. Pero kung medyo naman, set up na sa medyo mababa. So, I guess dito lang sa average lang. Okay? So, okay lang. And, pag okay na po sa quality, punta tayo dito sa copies. Copies naman, siyempre isa lang. And dito, mayroon kayo dito makikita sa collate and reverse. Hindi na masyadong importante na i-click yung collate. Make sure yung reverse order. Ibig sabihin, magsisimula yung pag-print niya mula sa pinaka-likod. Reverse siya, reverse. And just click OK. So, pag na-click na po yung front side only and ma-click na po yung reverse order, so pwede na tayong mag-print. Okay? So, for example, na-print na po natin lahat ng front side only, iikutin na natin yung bond paper para naman, doon naman siya sa kabila. So, ang i-click lang natin dito, ulit, yung back side only. So, naman, puntang properties para ma-check yung standard ng pag-print, yung quality, and dapat na-click yung reverse. Okay? So, just click OK and print. So, automatic mag-print na siya in long size bond paper and then sa backside only. So, yun lang po guys. Thank you and ingat po tayong lahat.